Hay, ang gapurad mood iray ugugaw kunatan. Knockdown ira, ugip ira. Natatarang kaso ira. Umay, at si Dixie. Natan, ang tigawan tayo, tapyan. Unabig ira, tamairap irang pakanon. Tan, mairap irang pakanon niya tambal. So, maluto na isuob ko, piyan. Unabig irang tampol. Piyan. Makapan. Banding kami manggalaw lalamat. Mahirap so ugaw ya. Ang sakit, marandaan ira. So, maluto tayo. Kaya isob tayo sa ugugaw ko. Ano natarangkaso ka, kailangan mo mansuog. So, maluto tayo. Iluto ang kuray. Isuog ta. Iray anak ko. Yan ang nabigira. So, iba nyo yan guys. Aluto lamay isuog tayo na. Sansaki iray isuog ta. Sansaki iray. Ano ko. Isuog ko si kada. Yan guys. Isob ko anak ko natan niya. Sansaki ira. So, tama irap-irap pakanan. Bangon ng kura. Ibirimin. Ising na. Soban pa kayo. Men. Diyan sila. Muna si Dagdan. Oo. Si Mimin ito. Kay Mimin ito. Doon ka. Isob mo ya Magaling. Si Benson mo. Isob to mo ya Isob mo ya Sasabi kayo. Sabay kayo man Lucas tama ira kayong pakanan. Kailangan yan, makapansub kayo. Magpaabit kayo mga kila Bala magalang. Ayun ni Lolo Lucas Ayun ni Lolo. Yan Kaya nga yung kanin nyo ya Maasub ka kila Sige. Nagawa ng limay nagawa ng pinsin amoy nyo Kano nabi kayo si Mimin, tignan mo Mimin. Sige milon. Ito ang milon. Kaya nabig kayo. Sige amoy mo para nabig kayo. Atalay piras hita mulyo. Ano nabig malinit sila. Nalinit ka na Dine. Sige. Ang amoy mo. Amumot. Saan yung kanan niya Saan makapayang kayo? Imerkini si Mimay gawa to niya. Naisip din siya. Gawa to mo niya. Amoy niyo. Amoy niyo. Kanan siya. Nabig kayo. Nabig kayo. Amoy niyo. Sabay yung mga wala ka pa pero ugaw nagarapakan kaya na isuog ano naman kuntis kaya na wali gawa to sinsaki kayo buwam laya Mimay yay paabig kayo sirin maabig ka la si ka Vincent yeah sige mga kilabas sirin kaya nabig kayo guay latan yan pala ang kamot ni Raisa at saka si Benson. Yan, kain lang si Rin. Mahirap silang pakainin kaya sige, kain lang kayo ng prutas. Pag naubos nyo yan, meron pa kayong salo-salo. Yan. Yan, pagaling kayo Tabig wala lang utangin ko. A few moments later. No. No.